Kung walang LED fan ang ating power supply, mag-DIY tayo ngayon. Palitan natin ang fan ng power supply natin ng mga umiilaw na fan. Umpisa na natin. May dalawang disclaimer bago natin ito gawin. Una, mawawala ang warranty ng ating power supply. Kaya kung under warranty pa ito, huwag niyo muna itong gawin. Pangalawa, baka makuryente tayo. Kaya doble ingat sa paggawa nito. Magsuot tayo ng anti-static na devices kung kinakailangan. Una, tanggalin natin ang mga screw. Merong 4 na screw sa fan at karaniwan meron din 4 na screw sa mismong PSU. Sunod, tanggalin na natin ang fan. Iwasan natin humawak sa ibang components ng PSU bukod sa mismong fan. Sunod naman ay i-check ang current ng mismong fan. Kung kapares nito ang current na ikakabit mong umiilaw na fan, pwede mong putulin ang pin wire ng dating fan at ilipat sa wire ng umiilaw na fan. Pero kung magkaiba or hindi mo alam ang current ng LED fan, gumamit tayo ng Molex at sundin ang mga sumusunod. Ilinya ang wire ng LED fan para hindi maipit pag binalik ang takip ng PSU. Ikabit natin ang Molex ng LED fan sa isa sa mga Molex ng PSU. Tapos na tayo guys, umiilaw na ang ating power supply. Dagdag ganda sa ating computer system. Huwag nating kalimutan na dapat i-testing muna natin ang ating power supply gamit ang paperclip test bago natin ikabit sa ating computer system ng kahit 1 oras para at least malaman natin kung sakali magka-issue man ito bago natin ikabit sa ating computer system. So yan guys, salamat at sa susunod na DIY ulit.